Tagalog expressions using nga. Nakita ko nga siya. I really did see him. Oo nga pala, ako na. Oh yes, it's my turn. Nakalimutan ko nga. I forgot that. Hindi pa nga ako kumakain. I haven't eaten yet. Hindi pa nga. Actually, not yet. Kumain ka nga. You should eat. Tama ka nga talaga. You're definitely right. Pakiabot nga ng tubig. Please pass the water. Sumayaw ka nga. Please dance. Tumalikod ka nga. Please turn around. Ayusin mo nga ito. Please fix this. Alis nga kasi. Please leave. Gwapo nga talaga siya. He's really handsome. May pagkakaiba nga ba sa dalawa? Is there any difference between the two? Tigilan mo nga ako. Stop pestering me. Ulitin mo nga. Say it again, please. Or repeat it again, please. Pupunta nga siya. He or she is really going. Ayusin mo nga ang hitsura mo. Please, fix yourself. Tingnan ko nga yan. May I see that? Hindi pa nga kita nakikita eh. I haven't seen you yet. Ang dami ko na ngang problema tapos nang-aasar ka pa. I have so many problems and here you are, pissing me off. Inamin ba ni Sam na siya nga ang gumawa nun? Did Sam admit that he is the one who really did that? Sumeryoso ka nga. Be serious. Isang basong tubig nga. A glass of water, please. Pakipaliwanag mo nga. Please explain it. Huwag ka ngang pumasok dito. Don't come in here, please. Pakiulit nga ng sinabi mo. Could you please repeat it? Ano nga ang pangalan mo? What is your name again? Kailan nga kasi? When is it really? Dahan-dahan nga kasi. Slowly, please. Itanong mo nga kasi sa kanya. You really need to ask him.